First John. First John chapter 1. First John chapter 1 verses 5. First John chapter 1 verses 5. Ready, sabay-sabay. Ready, read. This then is the message which we have heard of him and declare unto you that God is light and in him is no darkness at all. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another. The blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. Kita niyo po dyan that God is light. No? And in him is no darkness at all. So, parang doon ang Panginoon, ang presensya ng Panginoon, because God is light, walang darkness. They are blinded, no? Madilim po sa kanila. Hindi po dahil maitim sila, hindi po sila maitim. Pero dahil po, wala ang ilaw ng Diyos doon. Kunti lang, mahina pa. Kailangan pa ng more missionaries, more people that will share the gospel. Amen. At kailangan po doon ang Panginoon. Bakit sa Malaysia gano'n? Grabe naman sila. No? Pwede mag-asawa ng marami. No? Huwag ka po yung mag-alala. Hindi po ako mag-aasawa ng marami doon. Amen? Mag-amen yung misis ko. Hindi po ako mag-asawa ng marami doon. Pero mga Muslim po doon nag-aasawa ng marami. Tapos nag-aasawa ng mga bata. Grabe. Tsaka napaka-bias po nila sa mga Christian. Bakit po ganyan? Open natin sa 2 Corinthians chapter 4, verse 4. 2 Corinthians chapter 4, verse 4. Sabi po natin, sabay-sabay. Alright, natin ba tayo? Amen. Amen. Ready? Read. In whom the God of this world had blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. No? Bulag po kasi sila, binulag po sila nino. Yung enemy natin, sino yun? Si Satan. Si Satanas, binulag po sila. Yung mind po nila, binulag. Dahil doon, kaya po nila ng ilaw. No? Lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. No? Ang Panginoon po ang ilaw, tayo po tagapagdala. No? We need to carry the light, or we need to carry the torch. No? Yung po yung pag-usapan natin. Kung makita niyo po dito, yung meron po makapakita na Olympic, about the Olympics. Ito po yung torch, no? They are doing this every 4 years. Sino po nakakalam ng Olympics? Yun, no? Alam po natin yan, meron pong Olympics every 4 years. Dati po, ginanap siya last 2016 was in Brazil, 2012 was in London, 2008, I forgot, Beijing and Olympics. And so, may mga every 4 years nagana po sila. Ngayon, ito po ay meron silang laging torch, no? Ngayon, yung apoy na yan, hindi lang po basta sasintihan nyo, dadalhin dun sa gitna ng event, no? Usually, itong malaki, sa mismong event, bawa sa parang Philippine Arena, parang gano'n, or sa Coliseum, tapos open Coliseum, tapos merong ganyan nasasalo ng apoy, minsan pinapana yan eh. Ngayon, itong apoy po yan, very special yan. Yan po yung nanggagaling pa sa Athens, Greece, no? Mula nag-start ng Olympics, hanggang ngayon, yung apoy na yung tuloy-tuloy. And they will get fire from a torch doon sa Athens, Greece. So, dadalhin po nila yung torch hanggang doon sa main event, no? Parang ngayon, 2020 is Japan po, no? Sa Japan. Sa Tokyo, Japan gagawin. Gaganapin po yung Olympics. So, dadalhin po yan from Athens, Greece. The fire will continue on. No? The light in the fire. Tuloy-tuloy po yan. Hanggang makarating po yan from Athens, Greece, sa Europe, until it goes to, sa Japan. Ngayon, marami po silang ginagawa mga kung ano-ano, iba't ibang paraan para lang po yan matransfer. No? Meron pong time by airplane. Dala-dala yung torch. By airplane. Sa bus, dala po nila yung torch. Meron na po by boat. No? Meron po by satellite. May picture po dito sa Montreal, Canada, isang building na yan po merong radio signal, no? Radio wave signal was used to transfer the Olympic flame in the 1976 Olympics. Imagine, from Athens, Greece, yung apoy, i-convert into laser or radio signal, whatever. Yan, tapos dadali sa satellite, i-shot sa satellite, tapos ibabalik, papunta sa Montreal, Greece. Tapos yung naman, the signal was being via satellite to this building in Montreal, Canada, where it triggered a laser that lit the new flame. Wow. Imagine, what effort much, no?
dami nilang ginagawa kung ano-ano. Meron pa, by underwater, as by swimming. No? Well, papunta sa sa Veracruz, Mexico, no? Habang na nagsuswim, so, paano yun? Swimming, tapos hawak yung torch, swimming, hawak yung torch, no? A diver's swam across the part of Marseille is holding the flame out of the water. Underwater pa. Ito ba? Underwater. A diver carried the flame underwater at the Great Barrier Reef. Special technology was required, burning the flame at 2,000 degrees Celsius, which stopped the water from going inside the tube during Sydney Olympics year 2000. Ngayon, as we could see in the Olympic flame, people working for the Olympic Games gave so much importance for the light of the flame of the Olympic torch. Para sa kanila, napaka-importante nito. They even use so many modes of transportation, iba't ibang klaseng paraan para madala itong light, to carry the light in the torch. The torch was so important, and the fire, the consistency in continuing the fire of the flame, the torch, was so much important. The scripture verses, yung mga binasa po natin, that we have read, gives also so much importance to the light. No? This light is God, and God is the light of the world. We are the torchbearers of that light. Kaya po yung apoy na napakahalaga na tuloy-tuloy po. No? Yung ilaw ng Panginoon tuloy-tuloy, hindi mawala. There might be times the only time that they will hear of the gospel is the light that is in us. The light of our lives, of how we live. Sometimes konti nga hindi natin sila mawibitbisan, pero how we live our life, it's the only chance they could hear the gospel. Ano ilaw po natin, yung Panginoon na nasa atin, kung gaano ba ka-bright, no? Gaano ba kaliwanag tayo, ay ang taong ng Kristiyano, ay ang taong yan, namamahal sa Panginoon, ay ang taong yan, halata talaga, napupunta siya ng langit. Kita-kita ko sa pamumuhay niya, kita-kita ko sa pangalan tayo, that's how we shine. And this light is so important, because yung Panginoon nasa atin, that light nasa atin, we carry it. We are torchbearers of that light. We are the ones who will carry the torch and bring it to the people that need the light of the glorious gospel of Christ. Amen. We need to carry the torch. Amen. Title for this preaching, the main question is happening is, will you carry the torch? Amen. Ang misis ko po, may ginawang torch po dito. Wow. Nahirapan niya po ito. Ay, medyo hipit. Naka-travel. Ayun, no? Ito po torch, no? Ito po ay, man-made. Pero po siya, hindi siya totoo po yun. Yan. Ngayon po, just for illustration, to help you, makita po gano'ng mahalaga po ang torch, no? In carrying the torch, we need to carry it wherever we must, no? Kailangan po, kahit saan tayo magpunta, dala po natin itong torch. This torch is so important, no? Hindi naman ito literal na torch, no? What I'm talking about is the light of the glorious gospel. No? Meron po mapapakita akong picture para mapakita po gano'ng ka-importante po pagdala nito. Itong picture na to, yung nasa Marikina po kami, nag-share po ng gospel, nakanikay po ako niyan. Yan, nag-ano po kami, kahit baha, no? Mahirap, pero nahirapan kami, ayoko na basa yung medyas ko, pero dahil yung mga kalungan naghihintay doon, inintisan po namin, nag-share po, tuloy pa rin po, no? Sometimes carrying the gospel to places that we don't like, but we still need to carry it, no? Kailangan pa rin natin pumunta doon, kailangan pa rin natin to carry it wherever we must, no? Point number 1, carry it wherever we must. Sometimes, ang mission field po natin is yung company na pinagkatagawa po natin, yung school na pinapapasukan po natin, yung kapitbahay po natin, yung mission field natin, and we need to carry it there. Sometimes, may mga lugar na ayaw po tayo puntahan. Alam ko, Bible student ako sa dump site. Nasa niyo ako sa dump site. Ang dump site po ay hindi po mabango. Lugar. No? Hindi po mabango at hindi po rin malinis. No? Wala po silang CR doon. Ang CR po nila yung river. Kaya makikita mo po dyan. At di mabango. But, kailangan po eh. No? Kailangan po. Kaya nagkakaroon pa rin kami doon. Mahirap pero kailangan. May mga lugar, may mga missionaries willing to go to Africa. May mga lugar sa Africa na napakahirap. Alam ko si Pastor Naple, kaya siguro si Pastor Naple, kilala nila, napupunta yung kahit by bus sa mga loob-looban ng parts sa Africa. So,
para bisitahin lang, encourage tayo mga missionary. Kahit saan yan, pumupunta. Basta may encourage. Makikita mo, may mga missionary po tayo in different parts of the world. We have 183 missionaries under pa lang ng Asia Baptist Clearing House. Sa Pilipino. Mga Pilipino mostly po ang pumupunta na yung bansa ngayon to preach the gospel. Because why? We need to carry it wherever we must. And we thank the Lord for this church that are supporting missions. No, napakahalaga po. No? Hindi ka nagsusupport ng foreign missions hanggang Philippines na. Pero when you're supporting foreign missions, maliit man niya malaki. Pag pinagsama-sama niya, malaki na gagawa niya para sa Panginoon. Amen? Kahit piso yan. Meron nga nagkikwento eh. Missionary, may nagsusupport ako sila 1 pesos something kasi nagsusupport na lahat ng missionary sa Asia Baptist Clearing House. And by God's grace, God bless them. From piso, naging 5 pesos. Mapunta na 100, 200. Imagine. That is how God will bless you. Because when you're willing to support, no? Panginoon gagawa pa yung grace ng Panginoon lalo pa mag-aabang. And lalo pa maraming mga kaluluwa ang ma-reach. Kami ng Bible, and He said unto them, Mark chapter 16, verse 15, Go ye into all the world and preach the gospel. Go into all the world, and preach the gospel to every creature. Sabihin kahit saan dapat. Kaya ganun kahalaga po. Na wala tayong pinipiling lugar. Kung doon tayo gusto ng Panginoon, hindi na pupuntahan natin. And sometimes, di po natin physically hindi tayo makapunta doon. As Christians, we need to carry the gospel where we are supposed to. For other people, God wants us to use our money for mission so the light of the glorious gospel of Christ may shine upon the unreached people through our faith promise giving. Amen. Para yung mga naman, no? Alam mo, meron sabi nga na hindi fair na may mga tao na nakarinig na ng gospel ng 2 beses samantalang may mga lugar na hindi pa narinig ang gospel kahit 1 beses man lang. Meron mga tao na mas alam pa ang Coca-Cola kaysa kay Jesus Christ. Meron pa mga tao na mas alam pa yung mga iPhone, Apple, mga iba't ibang mga gadget, iba't ibang mga products dahil sa advertising. But the glorious gospel of Christ is not being advertised enough. Isa sa mga pinakamalaki ginagastusan ng mga companies sa advertising. Kumaano yun po? Commercials, magkano? Ilang million yan. Ito, gospel tract, we can get for free. When you go to fellowshipclackley.com, pwede kang order sa bahay mo, deliver for free, everything, shipping cost, lahat yan. May paraan po. Misa kailangan natin effort na lang. May paraan po na pwede tayo mag-share ng gospel sa iba't ibang parts. Di na po dapat sa foreign mission na dapat balance po yan. Foreign, local, and dito rin po. Kasi pag hindi nyo mo pinalakas ito, parang araw titigil. Pag di po tayo nag-solomini, itong church na ito, mahirapan na mag-support foreign mission. Pag di naman tayo nag-support ng local mission rin, mahirapan naman po. Dami nang si-send out, tapos konti mo puntahan ng mga missionary to ask for support. Kaya dapat balance po yan. Gano'ng maraming foreign, gano'ng maraming yung local missions, lalo pang pagtingin dito. Sabay-sabay po yan. Para lahat po, ma-carry yung gospel, hindi lang sa ibang bansa, o dito rin, sabay-sabay. No? Sabay-sabay po yan. Hindi dapat pababayaan ang isa. Now, number 2. May isa pang ano. I will place no value on anything I have or may possess except in relation to the kingdom of Christ. Yung mga bagay na walang value, na walang ano yan sa relasyon sa paglaganap ng gospel para mapalago ang maraming tao sa langit, walang value yan. Walang value. Alam mo, bumili ka ng iPhone ngayon, ng kotse, walang kasama po dyan. Pero, pag ilang years lang, wala na pa. Bumili ka ng kotse 5 years, depreciated ang value. Bakit? Kasi yung value niyan, umupas. Pero pag ikaw nagbigay sa Panginoon, no? Kahit pagkano lang yan, yun po yung pinaka-best na kaya mo. Kaya lang palakihin ng Panginoon yan. Diba? Hihingi ng Panginoon, yung sa ano nga 5 loaves and 2 fishes, diba? Parami ng Panginoon. Kahit maliit na yan, pwede yung magparami. Isang gospel tract could save one person na magpapastor, maging missionary. That missionary could reach all around the world. Carry it wherever we must. Isang mahirap magbigay sa faith promise. Yeah.
It's not faith promise, not for the faint of heart. Missions giving is not for the faint of heart. Mahirap po, pero kailangan po natin to carry it, be able to carry it wherever we must. Number 2, collaborate with people. Collaborate with people. No, mahirap po minsan makisama sa mga tao. In a church, minsan magso-soul winning ka, siguro merong isa na hindi naliligo, kaya kailangan natin ng shower. Shower. Soul winning ka, hindi maganda mo no? Kahit pag-pray mo naamoy mo pa rin Di ba? Pero kailangan natin tsagayin. Pag-pray natin, kasapin natin, okay, bigyan mo ng magandang shampoo tsaka sabon. Regalo ko sa'yo. Hindi ko naman birthday, hindi na sa'yo. Totoo na, di ba? Siyempre, siguro buksin naman dito naligo, amen? Amen! Hindi ang lahat ng amen, amen? Amen! Pero what I'm trying to say is, may mga tao po mahirap, hindi natin masyadong ka-agree, no? Minsan, iba yung opinion niya, minsan may tao masalita, may tao tahimik, no? Pag nagsama niya, mahirap. Ay, ano ba yun? Abang nagsasolve, hindi grabe, ang blessing namin. Kasi di makwento di ba? Minsan mahirap makisa. Minsan may mga bagay na we're different no? Pero minsan kailangan natin yan tutulungan. Collaborate, teamwork. We need teamwork in the church. Ang sabi ng Bible, Philippians 1:27, only let your conversation be as becometh the gospel of Christ, that whether I come and see or else be absent, I may hear of your affairs, that ye stand fast in one spirit, with one mind, striving together for the faith of the gospel. Amen? Kaya striving yung mahirap Strive, you need to strive. No? Para sa mag-asawa, hindi laging yan, bed of roses. No? May tinik rin ng roses. Minsan, di ba? May mga challenges, no? Pero, hindi mo naman iiwanan na dahil may challenge. Kaya lagi na nag-make up, o lagi na bili na dami, di ba? O kaya, ganito. Hindi, papakisama ka. Di ba? Tulungan, no? Isa naman, ayaw nung ay grabe mag-snore yung asawa ko lalaki. Yeah? Isa may mga ayaw tayong may mga... Pero, pag mag-asawa, tutuloy pa rin tayo. Commitment, no? Makikisama, pagtutulungan, no? Ganoon po sa church. Kaya magkaroon tayo ng collaboration, teamwork. We need to strive together. Bakit? Kasi paalaga po yung ginagawa natin. For the faith of the gospel. Para makapagpatuloy. Ganoon po yung pag-carry ng torch. No? Yung mga taong yan, nag-carry ng torch sa Olympics. Minsan ayaw na, baka doon naman tumakbo nito, nagmamadali na tayo. Bisa mo! Diba? Pagpasa-pasa ng torch na yan. Minsan yun nakasal, bakit naman kailangan underwater pa yung Diba? Minsan ayaw naman niya idea, pero kailangan nila magsama-sama, magtulungan para magawa itong bagay na to. Ganoon din po sa simbahan. Minsan hindi tayo 100% lagi nag-agree, pero we need teamwork, we need to collaborate, pakikisama. Kung meron pangit ka idea, pag-pray mo natin. At maging willing tayo, Panginoon, ano ba? Ako ba mali o siya mali? No? Meron tayong heart lagi na willing, makisama, to collaborate, to have teamwork. Number 3, connect with the leader of the event. Sa Olympics, meron isang organization para committee. And they have a leader, pangalan is Thomas Bach. Dito sa church, meron pa tayong leader. Pastor, di ba? Maganda, connect with the pastor. Tanungin natin, Pastor, ano mo pwede po na matulong? We need to connect, we need to talk, hindi pagsimba, alis agad. No? Hindi nakakawaya yung pastor, hindi na makipag-connect, hindi na makipag-usap. No? Maganda po, tulungan po natin ating pastor, amen? May mga pinagdataan mo, pastor, minsan. Yung mga struggle din po na. No? Hindi po Superman lagi ang pastor. Kaya alam mo marami nagagawa ang pastor dahil sa biyaya ng Panginoon. Amen? Pero kailangan pag-pray, no? And also, we need to connect with God. Siya po pinaka-leader natin. We need to connect with God. No? Para marami tayong magawa para sa Panginoon. And meron mga bagay na imposible na hindi natin akala natin gawin. Pero pagkasama natin ang Panginoon, magagawa po natin. Amen? Sabi ng Bible, Luke 1:37, for with God, nothing shall be possible. For with God, nothing shall be impossible. Amen? So may mga bagay na hirap. Hindi natin kaya. Pero kakayanin kasi kasama natin ang Panginoon. Number 4, in carrying the torch, we should also, ano yung number 1? Number 1, carry it wherever we must. Number 2, collaborate with people. Number 3, connect with the leader of the event. Number 4, consider possible obstacles. Minsan tinatawag kayo ng Panginoon. Alam mo, tinatawag kayo ng Panginoon maging missionary.
May tawag ka ng Panginoon na magbigay sa faith promise o sa missions giving. Or alam mo, sabi ng Panginoon, alam mo, in your heart, you need to give. Or minsan, you need to make it bigger. Kasi alam mo, pinagpala ka ng Panginoon, na-promote ka na, increase na sweldo, pero you don't increase your faith promise. Siyempre, may obstacle yan. Mahihirapan po tayo minsan. Pag tinawag ka maging missionary, hindi ba yan madali? Ay, hindi na ako. Parang tinatawag ko ng Panginoon, pero hindi na lang. Alam, maganda, pag-pray po natin ang itong church na to. May tawagin ng Panginoon, maraming tawagin, amen? Tawagin ng Panginoon maging missionary. Ang daming papunta ako sa iba't ibang bansa. No? May mga bansa po na sanay po sila na saan nililigo. Ano mo mga lugar na alam ng Panginoon, doon tayo dapat. May mga lugar na talagang hinahanda ng Panginoon. And if you are called by God, don't reject God's call, amen? Carry the torch! Yeah. Siyempre may mga obstacle yan, may mga mahirapan tayo dyan. May mga hindi madali po yan. Pero for with God, nothing shall be impossible. Ang sabi ni Paul, si Paul nga, di ba? Matinding missionary to. 2 Corinthians chapter 4, verse 9, ang sabi niya, persecuted but not forsaken, cast down but not destroyed. Yes, yung mga persecution, may mga mahirap. Isa tinatawag ka na kung ano, ayaw ng magulang mo. Siguro, unsafe sila. Di nila tiyakan langit. Diba? Ayaw, so, siyempre, wala silang, concern sa world missions. Nahihirapan ka. But if God called you, God will equip you. He will touch the heart of your parents. Mahirap, lalo pag ano, pag yung parents mo, love na love ka, di ba? Ay, mission ka sa Africa. Doon ka na lang sa ano, sa bandang ano, Japan or ano. Pero hindi, kung saan po tayo tawagin ng Panginoon, mahirap, mayaman man lugar o mahirap, dapat doon po tayo. Consider possible obstacles. The Apostle Paul, nagkaroon siya ng thorn in the flesh. 2 Corinthians 12:7, unless I should be exalted above measure through the abundance of revelation, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Sometimes, when God is, nagano po siya ng miracle, preparing a miracle, we need to go through an obstacle. May mga bagay na, paano mangyari ang miracle kung walang obstacle? Kung walang problema, walang crisis, paano magkakaroon ng ano? No? Magkakaroon ng miracle. We need an obstacle to get a miracle. May mga bagay na katulad niya sa Malaysia. Napakahirap pumasok. Pero God is still a little opening doors. Tatlo lang po ang under na affiliated with Asia Baptist Clearinghouse. Dalawang Pilipino po kami, isang Myanmar. Yes, it seems possible, may obstacle, pero wala. Minsan may mga tao na kailangan, gusto ng Panginoon, mawitnessan na po natin. Kasi time is running out. Meron po picture dito ng na pugutan ng ulo. Pero naka-blurred na po. Pero, pero yung friend ko kasi, sinare niya yan. Kung nabalitaan siguro, sa GMA yan saka sa ABS-CBN. Na TV. Nakikinig kasi siya ng radio, tapos sa ano, ng headset. Tapos may dumaan trend na nandun siya, sa akin. Ngayon, blessing po dahil, hindi po dahil napugutan siya, no? Pero before nangyari yun, na-witnessan ko siya. Witnessan ko siya ng kaibigan ko po, yan, Brother Angelo. And it was during the VBS. Pagod na siya, hapon na yun, napansin niya na parang hindi pa save yun. Tinanong niya, witnessan niya, na-save ko. And ilang ano lang, I don't know how long it took after the witness, pero na-save, and yun, namatay na. Hindi natin alam, yung witnessan natin tomorrow, bukas, o susunod na ito, kukunin na ng Panginoon. And if we don't bring them the gospel, or we bring them the gospel, but it's too late, wala na po yan. Pagpatay na kahit anong witness mo yan, tabulan mo ng 1,000,000 trucks yan, hindi po yan masasave. Kahit bigyan mo na 1,000 Bible, hindi po yan masasave. Pagpatay na. Minsan may mga kamag-anak po tayo na kailangan natin witnessan. Okay. Minsan may mga kaibigan tayo, kaklase, we need to witness to them.
let's pray that will not be too late. Huwag po natin sabihin na, ay, bigay ako ng faith promise offering next year na lang. Susunod na lang. Souls are dying. Men are crying. Will we hear the call? Will we delay? Huwag po natin. Alam mo, may blessing rin. Alam mo, ito yung blessing. Pag bibigay po tayo sa faith promise, na missions, tumutulong tayo. And tayo yung taong mission-minded. Willing to do whatever. When God calls us, willing tayo. Yun yung maganda, no? Willing ka anytime na tawagin mo. Panginoon, anytime na tawagin niyo po ako, I will carry the torch, I will carry the light. Yun po yung maganda. Ay, ito po ang blessing. Pag talagang ganyan po tayo kasi tao na anything na pwede natin matulong sa mission or tayo mismo maging missionary. Alam mo? Isa mahirap, di ba? Pero ito isipin natin. Number 5, contemplate where the final location of the torch will be. Alam mo yung mga sa Olympics, yan nila po, di ba? And they're thinking, maganda to, inaabangan to ng mga tao doon sa event. Nandito tayo sa Athens, Chris, mahirap ka rin to, pero pagdating natin doon sa Beijing or pagdating natin when we go at that place, people are waiting for us, people are, nag-aabang sila. Maraming tao nag-aabang. Maraming doon. Meron tayong reward dito. Pero ito po ang reward natin. John chapter 14 verse 1 to 3. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If we're not so, I will have told you, I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Alam mo, pag King James ang Bible niyo po, ang po dyan is mansions. Kung gusto niyo po gamitin NIV, rooms lang po yan. Yeah. Rooms. Kaya blessing po pag King James po ginagamit po natin. Amen? Amen. Ngayon po dyan, mansion. Imagine nyo yung mga reward ng Panginoon. Siguro, sabi nga ng Bible, I have not seen or ear heard the things that God has prepared for us. Di pa natin alam. Alam mo, ano kung natin, baka hindi natin kaya ng ating katawan, kaya kailangan natin ng glorified body. Alam mo yun? Hindi naman pag nakakita ka ng bagay na napaka, yung parang kotse maganda, diba? Or magandang building na ano. Parang yung ganda ng building na wow, it's so nice. It's so nice. Parang masya-shock ka. Pero sa langit siguro, sobrang ayos na. Makita mo, hindi ka kaya na mismo katawan natin makamatay ng dami. Ano mo yung sa kay Moses, yung glory ng Panginoon, back parts lang yun. Kasi hindi ka kaya na naman. We need a glorified body. And sobrang exciting. Hindi, di ba? May mga tatay ng wife ko, architect. Kung may nakakagawa siya ng mga gandang bahay, tao lang yan. Imagine yung mansion natin sa langit, amen? Wow. Gaano kaganda yun? The best architect in the whole wide universe. Panginoon. Prepare niya sa atin. And when we think about that, yun yung pag ikaw nag-share ako ng gospel. Ito yung pupunta sila sa langit. Mamahal natin sa buhay, pupunta sa langit. Yung mga dinadala natin sa Panginoon. And number 6, continue carrying until we reach the final destination. Sabi ng Bible, 1 Corinthians chapter 15, verse 15, therefore, my beloved brethren, be steadfast and movable, always abounding in the work of the Lord. Always abounding. For as much as you know that your labor is not in vain. Ano po yung ginagawa natin para sa Panginoon? Soul winning, visitation, discipleship, anything in the church, ginagawa natin is for propagation of the gospel. Lahat po yan, kahit nalinis tayo ng CR. Mamaya may bisita nga atin dito, pagdating sa CR, hindi niya magustuhan. Hindi na bumalik, ganda sana doon sa church, pero ayoko yung CR, kaya madalas pala siya mag-CR. Diba? Simple things in this church that we are doing still for the propagation of the gospel. Paano pag walang ilaw? O kaya ikaw yung taga-ano dito, taga-ano sa electrical, tapos walang ilaw pag simba. Baka meron dyan, di ating bisita. Masisave sana yun, pero dahil sa'yo, hindi mo inayos sa electrical. Di ba? Small things! Small things po matters for God, for this church. Mga ginagawa po natin. Soul winning sa church, ministry dito, kahit paglilinis ka, pag-alaga ng bata, Sundays, kumaganyan. Tapos, local missions, we're supporting local mission, or you're setting local missions, no? Mas marami pong mga churches na makakapag-support. Para naman, foreign mission, mga foreign missionaries, mas marami mapunta na churches, mas mabilis sila makapunta sa mission field, hindi na sila masyado mahirapan mag-deputize, ay pagdating sa mission field, maraming gospel, maraming tao makadala ng gospel. Amen? Amen. And ito na lang. May mga tao, I believe,
So, na hindi natin alam na nabigyan natin ng trucks gano'ng katindi ang epekto. Minsan yung nabigyan mo ng trucks, o yung na-witnessan mo, nakapag-witness po ng isa, tapos yung na-witnessan niya, yun ba, na-witnessan ni ma'am, na-witnessan niya to, tapos siya, nakapag-witness siya, eto, na-witnessan niya to, tapos ito, nakapag-witness niya to, na-witnessan niya, isa naman. Tapos yung isa, meron siya isa dun sa chain ngayon, meron siya na-witnessan ng pastor, naging missionary, nakapagdala ng thousands of souls for God. And when we go to heaven, ay simpleng soul winner na ako. Pagdating sa langit, ang daming lumalapit sa iyo. Brad, thank you very much. Sister, thank you very much. Sir, thank you very much. Minitisan mo ako. Ay, hindi naman kita na-witnessan. Di po. Yung minitisan nyo, nakapag-witness pa siya. Sa nakapag-witness, sabi ni Jesus, ganito yan sa amin. Yung minitisan mo, na-save. At dahil doon minitisan ako, na-save. Naging pastor ako. Naging missionary, marami ako na dala para sa Panginoon. Thank you very much. I believe, masyashock po tayo sa lahat. Yung mga nagsiserve sa Panginoon, will be shocked. Hey, the tremendous things that we have done because of by God's grace. Pero pag wala po talaga tayong ginagawa, ay hindi sabihin malaki, maliit ginagawa, walang kwenta. Hindi po. Pagdating natin sa langit, makikita lahat yan. Pagdating sa langit, hindi mo alam yung pinabigyan mo pa ng transmissionary. Eh pag wala tayong ginagawa, lahat ng kaibigan mo, kasama mo sa church, asipag mag-soul winning, bigay ng bigay sa faith promise offer, bigay ng bigay sa missions, so generous, so, talagang sold out sa Panginoon. Kasi ikaw yung laging walang ginagawa. Tingin mo sa Kanya, dami kumakamay. Pagdating sa'yo, wala. Masyasya ka rin. Ay, wala. Ganun pala. Nakakaya. What a shame! What a shame kung wala tayong ginawa. And that is for to all eternity. Imagine eternity, nagsisisi ka sana pala. Ang i-clean mo na buhay natin doon sa lupa. Compared 70 years to eternity. Walang kwenta po itong 70 years. It's just so short. And the things that you did in the 70 years will determine yung eternity mo. I'm not saying kagawa good works punta ka na heaven, but yung enjoyment mo ba? Baka mas maraming mansion yung mga nag-serve sa Panginoon. Hindi ko na po alam. No? Hindi ako magagawa ng bagong doktrina. But I know there are crowds in heaven. There are more crowds. Those who serve God more faithfully. Serve God more. Did more effort. I believe God is a rewarder sa mga ginagawa po natin. The labors that I made the Lord. Let's do more for God. Let's give more for God. Tinatawag ka ng Panginoon maging missionary, go! It's scary. I will end with this story. Meron po isang missionary, isang businessman, African businessman, nakapulot ng trucks sa Hong Kong. Siguro may Pilipino na ibigay, tapos tinanggihan, tapos tinakaw na lang gano'n. So napulot itong African businessman sa Hong Kong. Kita niya, binasa niya, na-save siya. So trucks pala galing dito sa Manila. Hindi kaya, Sir Dive, I'm not sure. Tapos pinutaan niya, yung Bible school. Tapos eventually, naging Bible school siya. Nag-surrender sa Panginoon. Yung Bible school, nakapag-asawa. Siguro kaya, Felix Arma. Naging missionary ngayon sa Ghana, Africa. Nakapag-asawa ng Philippines. Don't know the power of a single track. Things that we're doing here, maliit lang yun. Siguro, hindi pa alam siguro yun. I'm sure, hindi pa niya alam sino nagbigay ng truck sa Hong Kong. Baka DH, simpleng DH lang. Na talagang ibigay ng trucks galing siya siguro dyan. Pagdating niya sa langit, lahat ng mga na-save sa Ghana, Africa, kamayan siya. Yan ang power ng World Vision. Power ng ginagawa ko na. Simple things. Tanong, will you carry the torch? Will you help carry the torch? Maganda po pag yes po sa ito. Amen. Pastor. Thank you very much. Amen. Blessing. That story was Pastor Felix Arma of Ghana, Africa. Nagbigay sa kanya. We have tracks right now, right? What can we do to carry the torch? Let's apply it now. Hindi ba kayo nakakahalata ang Panginoon? Pinapadala tayo ng missionary. Baka marami sa atin hindi pa nagbibigay ng tracts. You've been a Christian for many years, but you're not really giving out tracts.
It's free. We have, right, Brother Hem? Pakilabas nga, Brother Hem. You get tracts after this, before your fellowship. Keep it in your bags. I have tracts in my car. So na yung mga nagbabantay ng toll gate sa akin. But I always give tracts to them. Sa mga nakakasalubong natin, sa mga mahal natin sa buhay, sa Facebook post natin. Okay? Another thing, I encourage you. How much is 300 a month for a missionary? That's so little. Of course, sa mga nag-aaral, you pray. When I was studying, my budget is 500 a week. Nung ako po ay third year college, sa Bible College, my budget is 500 a week. Wala pa po dyan yung tirahan ko, yung pagkain ko. Panginoon ang bahala doon. But with that 500 a week, I will get 100 pesos and give it to the office of Bethany Baptist Church. Kasi yung church namin noon, wala pang missions program. So sabi ko, yung 100 pesos ko, pupunta ako kay Ma'am Coti, doon sa secretary, nakasobre yan, para po yan sa offering ko sa World Missions. 2 missionary sinusupport.